Math 2, Quarter 2, Week 2. Subtracting mentally without regrouping. 1-digit number from 1 to 3-digit numbers. 3-digit numbers by tens and by hundreds. It is milk-based. You can like, subscribe, and hit the bell for more videos. Bago natin simulan ang ating aralin, meron lamang akong life encouragement verse na isi-share sa inyo. Makikita natin ito sa Awit chapter 15 verse 1. Ang maluman ay nasagot, nakakapawi ng galit, ngunit sa tugong marahas, puot ay hindi mawawaglit. Hanapin, sagutan natin ang subtraction chart na nandito. 27 minus 9 equals, alamin natin ang sagot, ano ang kanyang difference. Very good, 18. 27 minus 9 equals 18. 27 minus 7 equals 20. Magaling. 20. Next. (27 minus 5 equals 22. Napakagaling mo. May mga paraan ng subtraction process. Paano natin masasagot ang isang subtraction process? Madali lang. Una, pagbibilang ng paurong at pasulong. May pagkakahalintulad sila pero konti lang. So, tingnan natin pagbibilang ng paurong. Ito ay nagsisimula sa minuend. Ang bilang na mas malaki o binabawasan. Ito ay para mabilis na makita o mahanap ang sagot. Halimbawa, 15 minus 3 equals 12. Paano nakuha ang 12? So, ang una nating ginawa, nagbilang muna tayo from 15. Paurong ang sabi natin, 15, 14, 13. So, magbibilang tayo ng paurong ng 3 beses. Mag-start tayo sa 15. So, kaya naging 12 ang ating sagot. Okay, 15. 15, 14, 13. So, isasali natin sa counting ang 15, kaya 12. Halimbawa, 196 minus 3. Magbibilang tayo ng paurong. 196, 195, 194. Ang kasunod na bilang, yun ang ating sagot. 3 beses tayo magbibilang paurong. Okay, counting up naman. Ang pagbibilang ng pasulong o pataas mula sa subtrahend hanggang umabot sa minuend na bilang na nakasaad o sa binabawasan. Halimbawa, 10 minus 4. So paakyat naman tayo. 4. Mag-start tayo sa 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ang ating sagot, bilangin natin. Mula from 5, bilangin mo, ang ating sagot ay 6. Kaya ang sagot, 10 minus 4 equals 6. Paakyat siya, pataas. Okay, number 2, thinking addition. Mag-iisip ka ngayon ng bilang na pwedeng maging 98 sa minuend. So, gagamitin mo ang thinking skills mo para madagdagan ng bilang para sa maabot natin ang minuend. Mag-iisip ka ngayon ng bilang na pwedeng idagdag sa subtrahend para maabot ang bilang ng minuend. So, ang ating sagot dito ay 5. 98 minus 3 equals 5. Ang pangatlong process naman, paggamit ng dobleng subtrahend. Paano ito nangyayari? Ang ating subtrahend ay 12. So, 12 plus 12 o 12, 24.
So, ang ating sagot ay 24. Ang doble ng subtrahend ay 12. Ito ang tanong naman, paano kapag denoble mo tapos nagsobra pa rin? So, ang gagawin naman natin, ang doble ng subtrahend ay idadagdag lang natin doon sa sobra na sa doble. Halimbawa, 8 minus 3. Ang doble dapat, so automatic, ang doble na ating iniisip sa subtrahend ay 3. Dahil may sobra, ipla-plus lang natin. 3 plus 2, may sobra siyang 2, kaya naging 5 ang sagot. So, lagi mong tatandaan, madaling makuha ang sagot sa subtraction kung alam mo ang mga paraan at may sarili kang technique. Lagi mong tatandaan din ang kanilang place value kung ito'y maramihan na o malaking bilang upang mabilis mong makuha ang sagot. Mahalagang lagi mong tandaan na sa ones place lagi mag-uumpisa sa pagbabawas o sa pag-subtract o sa pagmamainos para madali mong makuha, lalo na pag hindi o without regrouping. Okay, subukan na natin ang iyong galing. Paano to? Alamin kung ano ang operation na ginamit sa number sentence upang maging tama. Itaas ang kamay kung plus at kaliwang kamay naman kung minus. Okay, tingnan natin. 8, 6, at saka 2, ang sagot natin ay minus. 3, 4, 7. Plus, magaling. 9, 3, 6. 6 ang sagot, minus. Ngayon naman, alamin ang sagot gamit ang isip lamang. Tingnan nga natin. Handa ka na ba? Okay, 25 minus 4. Ang ating sagot ay 21. Napakagaling mo. Ang galing-galing. Next, 45 minus 3. Ano kaya ang ating sagot? Mag-isip-isip. 1, 2, 3. Okay, ang ating sagot ay 42. Napaka-amazing mo naman. Next, 38 minus 8 equals... Taran! Ay, 30. Very good. 30. Next, 48 minus 7. Ano kaya ang ating sagot? Alam mo na ba ang sagot? May galing-galing mo naman. 41 ang tamang sagot. May angking kang galing. Okay, next. 28 minus 9 equals. Abangan ang sagot. Abangan. 19. Exactly. Tamang-tama. 19. Next. 123 minus 21. Ano kaya ang ating sagot? 101. Great! Ang medalya ay para sa iyo. Next, 38 minus 25. 385 minus 125. Ano kaya ang iyong sagot? Tingnan nga natin kung tama ang iyong iniisip. Magaling! You're a genius one. 260. Next, 350 minus 250. 250. Ang ating sagot naman ay 100. Nice one! Nice move! Ang galing-galing mo! 893 minus 753.
Ano kaya ang iyong sagot? Ang ating sagot ay 140. You're the best! Okay, sana may natutunan ka sa ating aralin ngayon. Kung di ka pa nagsusubscribe, ay mag-subscribe na. I-like mo na rin. At i-hit mo ang bell para manonotify ka every time I uploaded a new video. Thank you for watching, and this is Teacher Beth saying, thank you for watching. God bless. God bless.